Bernardo, 27 years old, from Cavite or QC. I am a plus-size model. Sumasali rin po ako sa beauty pageant before, which is Princess Bulaqueña, first runner-up. Nag-talent din po ako sa mga TV, sa kung saan-saan. Pakalat-kalat siya sa TV. So guys, pag nakakita kayo, hanapin nyo na lang si Rainbow. Ano ba yung mga napag-erehan mo na? Yung kaday ng ginto, tapos mga natapos na kasi yung isa na close na talaga. Huwag mo nang banggitin kung ano yun. Basta nag-close na yun. So ngayon, ano bang gagawin natin? Ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo? Pag nakita niya, excited talaga siya umuwi. May jowa ka natin mo, girl? Ilan? Isa lang. Ay, isa lang. Asan siya? Japan. Japan. Konnichiwa to the boyfriend of Rain na nasa Japan. Pinoy ba? Actually, classmate ko siya 10 years ago. So, Tapos? nag-meet lang kami ulit last year. Tapos, mag-1 year na. You want my destiny. So, pag mag-video call kayo, dapat ganun yung peg natin. Ganun muna. Pwede rin. Oh, alam nyo na, mga LDR dyan. Tapos gusto nyo mag-daring ng jowowers nyo. Ito yung i-achieve natin ngayon. So, let's go. Actually, with Rain, we were trying to like set up a shoot before when I was still in Cavite, and hindi namin maset yung schedule, like schedule for a photo shoot. And now, finally! Tuloy nakita ko lang po talaga siya dun sa isang group page, yung post niya photos. Eh, nagulat ako, friend ko. Tapos may conversation na po pala before. Sineset na natin dati pa yung hindi matuloy-tuloy. Kasi parang before, yung kailangan naman namin is photographer. Yung mga nagsisimula pa lang, kasi I support those who are still starting. Mas prefer ko talaga yun, makipag-collab sa kanila. Kasi, syempre, once I was a starting makeup artist, nahirapan din ako maghanap ng makikipag-collaborate sa akin na photographer. So, that time, parang giving back to my colleagues. Gusto ko i-support naman yung mga baguhan na photographers. Kaya naghahanap ako that time ng parang, I can do your makeup for free, then shoot na lang natin. Kaso kasi problem naman nun, walang, ano ba mga Caviteños, sobrang creative ninyo. Kumuha kayo ng camera, yung mga may camera dyan. Huwag na kayong mag-hesitate. Mahirap kayo kumuha ng photographer sa Cavite. Bihira talaga. More on videos kasi sila dun, di ba? With Rain, hindi na ako mag-corrector. Kasi gusto ko ma-enhance yung morena skin niya. Siyempre, damor-damorena. Mas kabog-kabog yan sa mga Japan! Sagot sa kahirapan. Totoo ba yun? Let's go to foundation. Gusto mo order? Because you know, the boyfriend is from Japan, so I should be more order. So next is the foundation. Diyan, you know, the foundation. Ay, kilay. Yan talaga pinakamatagal gawin. Tsaka pinakatahimik na part. Oo, hindi pwede magsalita. Bibigyan ko kayo ng isang trick, guys. Sa mga may black hair, mas maganda gamitin mascara. Pag-set yun ng brows. Strong woman ka ngayon. Gano'n po ba ka-strong? Gano'n ka karupok, girl? Rate 1 to 10. 11. Fuck, 11. Palaban. Boys, watch out. With a paintbrush. Vanessa, behave! Kansa na yun. Breathe. Let's put some
setting powder to catch the fallouts. Kasi with the dark colored eyeshadows, there's a tendency na bumabagsak yung pigments dito sa part na to. So kung ganyan yung mangyayari sa inyo, meron kayong mga pigments or fallouts here, just get some loose powder and then put ample amount here. So, pag brush nyo siya, yung fallouts na yun, kasama yung nalaglag din na pigments. Especially if you're working with dark pigments or dark powders. Kasi ang tendency, kapag clean brush ang ginamit nyo, tapos wipe nyo lang siya, didikit siya sa balat. Miss ko nakikita ko pag nag-class na lang ako kasi nagturo-turo na yun. Pero syempre, dito sa Salon de V, I'm gonna teach you everything I know. For free, syempre, for free. Ambot! With this kasi, syempre gusto natin yung bedroom sexy look for LDR relationships and video calls. Kailangan medyo on flick yung liner natin. Pero with this kind of eyes, kasi kung mapapansin nyo, hindi siya monolid, hindi rin siya almond eye. More on the droopy and medyo singkit na eyes yung sa kanya. Malabo actually malabo, pero more on, tiga mo, smile ka, babe. Pag nag-smile siya, pag ang ginawa ko dito is inangat ko dito yung eyeliner. Ang mangyayari, parang bitten na ganun yung liner. So, ang gagawin natin sa kanya, yung liner niya, as much as possible, ididikit natin siya sa lashes niya. And then, babawi tayo sa cat's eye or doon sa false eyelashes na mas makapal yung dulo. Kasi it will emphasize the eyes more than using your liner para mag-cat's eye. Especially sa kanya, maliit nga lang yung eyes niya. Kung siguro kasi laki ng eyes ko, yung eyes niya, pwede kayong mag-inarte ng ganon. Ibagay niyo din, di ba? Fit it with your eyes. Pang video call for the LDR girls and guys out there. Dahil nasa Japan ang kanyang pag-ibig. Siyempre, kailangan medyo daring-daring tayo. Nasa na pa ang shoulders natin, Mayora? Ipakita mo naman. Pak na pak yan. Magalit. Sige. Para siya yan sa'yo. Professional lang. Pakita mo na. Ayaw talaga ipakita. Akala ko ba may pagpumodel? Ganon. Ganyan ang gagawin ninyo, guys. Huwag mong video call kayo sa mga jowawers inyo. May mga ayaw eh. Walang highlighter yung akin. Okay na yung kanya na lang. So, kamusta naman, Rain? Kamusta naman ang inarte natin ngayong araw na to? Perfect na perfect. Ay, pwede bang huwag nalambarahin para every time magkausap? Ay, pwede naman. Okay, so ibig sabihin na gusto ng ating Gazzy Makeup. Thank you, thank you, thank you. Thank you very much. Ito ba? Tingin mo ba papasa kay jowa? Baka nga mapatawag. Tawagan na ba? So, i-wrap up na natin to dahil kailangan na siyang tawagan. Hindi, may trabaho kasi. Pag nakita ka niya, okay boss, tsaka na po tayo
magtrabaho, call muna sa aking jowawers sa ganong peg. Thank you. Siyempre, hindi pa yan nagtatapos. Meron kaming another inarte. Yung sinasabi ko sa inyo, gumawa tayo ng dalawang episode ngayon na super flexible. Pwede nyong i-upgrade pa. Para panibagong look naman. So, ready ka na ba doon? Okay. Alright. Until next time, next episode guys, Salon de V!